Alright, hello mga sir. Magandang hapon sa inyo. Okay, let's review this pipe na nailagay natin. Itong SC project. Andyan o, pangalan niya. Alright, so yan. Alright, so i-review natin yung tunog nito mga sir. Yan, switch natin. Naka-on ba yung camera natin? Okay, naka-on. Let's do it. So, check natin yung kanyang sound. Alright. Ayun. So, yun yung sound niya mga sir. Pag naka-idle. Makakabingi. Alright, so try nating i-ride hanggang sa bayan. Okay, let's go. Try nating i-ride sa bayan mga sir. Kung ano ang kanyang tsura. Excuse me. Namdama tabuyok 5:30. Mandama 5:30 panak pa jili. Ay mo ka pa ile? Ayun, baydak pa. 5:30. Ang sure ka pa sa natin ko. Okay. Alright, mga sir yun. Bomba daw. Ito na yung sinasabi ko mga sir eh. Pag naka-pipe na tayo, sigurado lahat na ng mga karamihan siguro mga bata yung magsasabing bomba kasi sila naman yung mahilig. Alright, so ito nga yung first impression natin mga sir habang tumatakbo itong SC project dito sa CBR. Mukhang ano to na nakakaagaw ng pansin talaga mga sir, dahil malakas nga naman, buo yung tunog eh, lalo na siguro pag naka-remap tong ECU mga sir. Maganda siya hatawin kasi meron siyang konting delay, konti lang naman pero hindi naman ganoon kalakas, pero mas okay kasi pag natimpla yung air and fuel mixture nya para mas suabe. Okay, so re-review lang natin tong pipe mga sir, kung ano yung magiging impression natin dito sa kanyang performance dito sa CBR 150R. Alright, ayan, punta lang tayo ng bayan dahil may bibilin tayo. Ayun no, parang tumatakbo ka na ng 60. Maganda yung hatak mga sir ha. Ang ingay. Try nating hatawin konti. Tigas ng tunog mga sir. So far maganda naman siya pakinggan. Kakaagaw pansin. So ito na naman tayo, dadaan kasama si Sebi mga sir. So tignan natin kung may papapalingon ulit dito sa ating pipe na nilagay kay Zebi. Isa siyang SC Project exhaust pipe. Alright, so replica lang dahil yung original nito mahal. Alright, for review lang naman mga sir. Then aalisin din natin kalaunan. Alright, so samahan nyo ako pala mga sir, pumunta ng bayan saglit para meron lang tayong ihahatid at bibilihin bago tayo mag tambay mamaya mga around 5:30 dito sa Tabuyok. Oh, bomba daw sabi ng bata. Oh, bomba daw sabi ng bata. Ay, ito na naman. Alright.
Alright mga sir. Ayun. "4:30 ng hapon pa lang, meron pa tayong isang oras para mamalagi dito sa bayan. And pupunta na tayo doon sa Tabuyok mamayang 5:30. Alright mga sir, let's go. Alright mga sir, so pauwi na tayo. And nakanaro, ano pala siya kanina, yung camera nakanaro. Malapitan yung video kaya hindi siguro nakita yung mga nagsabi ng bomba-bomba. Alright, so yan, na-wide na natin. Sana nakikita nyo na yung buong kapaligiran. Let's go home. Alright, so let's go. Let's have a U-turn here. Uy, English. Ayan, then dire-diretso na tayo pupunta ng Tabuyok para manood ng sunset kung meron. Dahil makulimlim, mukhang uulan pa yata. Singit tayo dito. Doon banda. Uy. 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 Nakakagulat ba? Hi vlog. Alright.